Hello guys! I'm back! Another episode na po sa akong vlog, and my name is Tommy Kikoy and this is vlog number 6. Guys, mag-aantay kami ng taxi sa Jones. Tara! Kasakay na kami. Kasakay na kami. Saan ka punta? Dagat. Dagat daw. Kahit walang dagat dun. Dagat daw. Dagat balas. Ha? Wala. Wala? Saan ka punta na? Dagat. Dagat. Ah, dagat. Hindi. Na lang, pangit ka. Wala yung lisensya, may iris eh. Paano? Hindi yan. Police. Ganyan ka-strict ngayon sa Davao. Hawak pa. Hi guys! Nasa Jones na kami. Ayan. Yan yung place. So mamaya papasok kami to check the place. Okay? Baby. So cool entrance kami. Wapas ba si Jisam? Baka balo. Guro. Tulong ka. Tulong ka na. Tulong ka. Abot. Takyas. Abot. Upat niyo upat. Upat. Ay, sa baba. Open na ba ang kwan? Dagat? Wala. Mahimig menu daan ha. Hello. As usual sa dati namin kaya ito na bakante. Ah, dito yam. Wala ka tumoy na ah. Ito ka balo. Ito na lang kayo na mga bata. Look at the place. Dapat
Hi! Nasa Jones na kami and prepare kami para maka-swimming na. Hello guys! Naligo na sila, ako hindi. Kasi magbabantay ako. Enjoy kayo silang ligo-ligo. Ay, iganggod siya. Hindi lang ko lingkod, bantay sa gamit. I cannot swimming. Nabot may mga around 5:30 sa hapon. And the good thing about Jones is number 1, 100 pesos ang entrance fee. And if namoy dala nga bata, 3 feet pababa, wala siya bayad. And number 2, kulay corkage ang soft drinks. Number 3, if tamad mo magdalag mga pagkaon and ati kayo na sa oras, dahil sila yung mini nga restaurant, makasa mo pwede mag-order. Katapos ko lang magigo. Tulos sila, naliligo pa sila. So maya maya uwi na kami. Time check 8:35 PM. So mag-close ang pool around 10 PM. Tama na, wala ka? Sakit ang ulo ko. Umulan ngayon. Python. Oh, python. Itim. If gusto nyo mag-overnight guys, meron silang mga bahay na for rent. Ito yung mini restaurant nila. Meron ding python. Tulog siya, no? Ha? Tulog siya. Dito banda yung beach area, dyan yung pool area, pero yung beach nila is currently closed kasi may ginagawang innovation. Meron ding bilyaran dito guys. May function hall. Ayoko pa. Naglis ko. May jockey. Tigasa ka. Kataw. Pili ko. Wakan mo muna. Hawakan mo. Wakan mo. Hawak ko. Hawakan. Jockey. May jockey din dito guys. Kanta ako. Pauwi na kami. Bye bye. Sakay muna kami ng motor din sa taxi. Then sa kanto sasakay na taxi. Yan, nasa kanto na kami. So ang pamasahe per head ng motor is 15 pesos. 15 pesos tayo galing sa Jones hanggang sa kanto. So from here sasakay kami ng taxi para hindi iwas stress. Mahirap kasi mag-jeep kasi ng mga bata. Ito taxi oh. Sabi ko sa likod. Sa likod ka dahil, sa front. Wala siya na ugdaw di dahil, no? Mas mo, na siya wala ugdaw. Ikas, no? Kanan jud apin sa likod. Likod mo dako na bakal nga bao.
na ay part sa baba o wala sunog. Mayroon na dito likod. Busok. Sige mo klaro ko di. Anlaw klaro ka na siya. Kaya man sunog. Dari. Sa iso. Ay. Ang matay puro mo sa bangke is ay. Nakauwi na kami. Close ko ng vlog para maka-edit na guys. Bye!